Cultural Center of the Philippines, or mas kilala sa tawag na CCP. Itinayo sa panahon ng sinasabi nilang one of the best, if not the best, na naging presidente ng Pilipinas, the late President Ferdinand Marcos. At dito sa CCP, dito mo makikita ang isa sa kilalang amusement park sa Pilipinas, Star City. Sarado nga lang siya ngayon. Ayun, oh. At dito sa CCP mo makikita ang Rojas Boulevard, kung saan nakatayo ang Bangko Sentral ng Pilipinas. At dito sa CCP, dito ko ikakabit ang RFID na galing sa LTO. Kaya guys, tara, samahan niyo ako. Ikabit natin ang RFID ng plaka natin na galing sa LTO. Tara guys, kabit natin. Ayan. At kabit natin tong RFID dito. So ayan guys, sabay-sabay nating alamin kung paano ikabit to. So ang sabi dito, ito. So ang sabi rito, okay, ganun lang pala gagawin guys, no? Ang sabi dito is dapat malinis yung headlamp. Dapat nakaposition siya horizontally, at dapat nakalagay siya sa lower part ng headlamp. So ibig sabihin dito siya banda, ganyan. So naka-cover sa gitna, pero hindi naman yan guys nakaka-apekto sa buga ng ilaw mo dahil transparent naman to eh. Kaya okay lang yan. Diyan, dito, ganyan. Yan, dito kaya. So ganyan. Okay. So simple lang naman to guys. Una, hatiin mo lang sa gitna, no? Ayan. Ayan, ganyan mo na. Ilabas mo na yung kalahati. Diba? Ayan. Hatiin mo lang muna sa gitna. Ako mo ilagay dito. Ayan. Dito ba? Dito ba? O dito ba? Dito na kaya? So yan, kabit na natin. Ayusin natin maigi, tapos hilain natin dito. Ayan. Ayan. Ayan, lapat lang natin maigi. So dapat guys, wala siyang bubbles, no? Dapat maganda yung pagkalapat niya. Ayan. Okay. Ayan guys, nakabit na natin. So ano nga ba guys ang meron dito sa loob ng RFID na to? Ano ba yung mga information na meron dito? So try natin guys, ha. Ayun.
Ayan, nakikita mo dito is ayan yung vehicle make, Honda, plate number, tapos yung kulay ng motor andito, tapos validity nya kagaya nyan 2021 to 2022, tapos andito yung chassis number, engine number, MV file number, serial number. So yan guys, yun ang makikita mo pag in-scan mo itong QR code na ito. So guys, sa mga nagtatanong kung yearly ba nire-renew to, sa tingin ko hindi. One time lang ito, and siguro ina-update lang ito. Parang ano siya guys, parang yun sa RFID ng mga expressways, di ba? Pag nag-load ka, automatic siyang nag-update kung ilan na yung, kung magkano na yung load mo. So parang ito, parang ganun din siguro to. Pag nag-renew ka, ma-update nila yung validity nito. Ayan. So yun lang guys, kompleto na ang motor natin sa lahat ng mga requirements sa LTO. So meron na siyang ORCR, meron na siyang license plate, kaya goods na siya. Okay guys, let's go. Bye CCP. Hi. Came up, the whole city I hold down. Make way, I bring sun when it's cold out. Feel the rain cause we the ones you're told about. Feel your pain in my heart, it's so now let's go. I don't really know, I don't really care where I'm gonna go. If it's a nightmare, yeah, I'll be alright. Book another flight, we gon' live forever and forever start tonight, so it's still me, the same one. Won't fail, got my shield and they aim guns. Swear to you, love the top, but it ain't fun to get here, but right now, no day run. You the man who changed, who you become. Yeah, if I pop this bottle, remember where this begun. We had nothing to our name, they told me what's said is done. I'm not running toward the fame, no, best is yet to come. Go. I don't really know, I don't really care where I'm gonna go. If it's a nightmare, yeah, I'll be